Police Report. Sa ating good news, Idol, oras natin 6:46. Umabot ho sa 780,000 na halaga ng pananim na marijuana ang sinira ng otoridad sa pinagsanib na operasyon ng pulisya at PIDEA sa sitio Nagawa, Barangay Kawayan, Sugpungan, Ilocos Sur. Nagsagawa umanong mga ito ng validation at monitoring operation sa kabundukan ng Mount Takdeg at Mount Dapo. Sa unang lokasyon, binunot at sinunog ang 2,000 fully grown marijuana plants na nasa 200 metro kwadrado at nagkakahalaga ng 400,000 pesos. Sa pangalawang lugar ng operasyon, winasak naman ang 1,500 na fully grown marijuana plants na sumasaklaw sa 100 metro kwadrado na nagkakahalaga ng 300,000. Bukod dito, natuklasan at winasak rin ang mga marijuana seedlings sa ikatlong lugar na umaabot sa 200 metro kwadrado at nagkakahalaga ng 80,000 pesos. Sa kabuuan, umabot ho sa 780,000 ang halaga ng mga sinirang marijuana plants at seedlings. Walang nahuling cultivators sa lugar, ngunit nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad upang mahuli ang nasa likod ng mga itinanim na marijuana. IFM News. IFM News. IFM News.